God is good all the time. Whether in bad times or in good times, God is God. The beginning is life, was life. Amen? And in the beginning is the Word. Now, this is one in the beginning. God. Why God? God is omniscient God. God is omnipotent God and omnipresent. Tatlo mo yan. Omniscient, all-knowing God, omnipotent, powerful God, and omnipresent. God is everywhere. Our God is Spirit. Amen? Kaya in the beginning, God. But God, no question about it, because God is Spirit. God is eternal. Pag sinabing eternal po, walang beginning, walang ending. Asan ang eternal? Kung baka nasa cross, nasa gitna. Pag nasa kaliwa, sa lupa. Pag nasa right, eternity. Kaya, pwedeng beginning siya, pwedeng ending siya. Eternal po siya. Nasa gitna po siya. Pala nakakalam po saan siya. Basta alam natin may throne siya. Ang alam natin, isa lang ang throne. Amen po? At nagpahayag ang Diyos sa atin sa kanyang kahabagan. Kaya makalat po tayo dahil inilagay ng Lord sa ating mga puso at isipan na siya ang Diyos na nag-iisa. Put it on our mind and write it on our heart. Book of Hebrew and Book of Jeremiah. Wala na magtuturo sa atin. Kaya makalat. Amen po? Pagdating sa pagka-Diyos po, tinuruan na tayo ng Lord. When the Lord asked the disciples who He was outside, kung sino siya sa labas, the disciples said, "Oh, you are Jeremiah. You are John the Baptist. And the other prophets and Elijah." Yun ang sinasabi nila sa labas. Pero ano sabi ni Peter? Nung tinanong ng ating Panginoon ng kanyang mahal kayo, sino ako sa inyo? Ang pagkakilala. Sabi ni Peter, very good. You are the Christ, the Son of the living God. So, Peter, hindi sa'yo galing yan. Ang nagpahayag niya, yung amang nasa langit. Amen? Kaya ikaw ngayon, dahil nasabi mo yan, okay? Okay? Hindi mo ilagay mo yung sa nandun yung banda, di ko nakalasan. Kanya ilagay sa sa'yo. Okay. Kaya sabi niya, hindi nagpahayag niya. Sa 16:18 na po Matthew. Ang nagpahayag naman. Kaya ngayon, Peter, setak ka ngayon. Kaya sa patong ito, itatatag ko ang aking iglesia. Upon this rock, I will build my church, and even the gates of the Hades cannot prevail against it. Hindi makakapalig. Ano man ang bawang demonyo, sakit, karata, lahat, kasi itatayo ko ang aking iglesia. Kasi pinahayag mo na ako, si Kristo, the Messiah, the Son of the living God. Ano po yung sabihin ng Messiah? The Son of the living God. Nung siya nag-ministry, inalay yung katawan niya sa atin sa cross. At nag-ministry po siya, nagpayag siya sa kanyang mga alagad na siya'y mamamatay, nililibing, at babangon na muli sa 3 araw. At pagkatapos nun, para hindi sila magduda, another 40 days. Nag-ministry siya na hindi siya spirito. Nag-ihaw siya, kasama niya sila na kumakain. Ganon katindi yung Diyos natin na sinasamba. In the beginning, God. Sa panahon po natin ngayon, hindi nila masabi na si Jesus Christ ay Diyos. Marami po, hindi mo basta-basta masabi yun kung hindi nagpayag sa iyo yung amang
Kaya ibinigay yung susi ng kaharian ng langit kay Peter. And I will give you the keys of the kingdom of God. Kasi, nasabi mo yan. Brethren, the real key is in Acts 2:38 and Matthew 20:19. Tayo po yung binayayahan ng Diyos na magpahayag. Nag-iisa lamang ang Panginoon Diyos. Marami pong mga religious leader. Sa pumunto ngayon, bibihira po. Amen? Kaya masikip at saan? Makikot, maluwag ang patungo sa kapatagan. Kaya sabi ng Panginoon, pag nasumpungan nyo yun, until them to kami. Pilitin nyo sila na sila ay makapasok. Kaya tayo po na mananampalataya. Sabi kanina ni Brother Andrew, Abri, iligtas tayo. Ha? Kaya Pastor Alex, wala yung masayas dito. Ha? Kasi Espiritu yung Diyos natin. No question about it. And ito, kaya sa chat dyan, sa wala, in the beginning God, ayaw na nanampalataya. Diyos kaagad. O yung Diyos, yung Diyos natin ito, all-knowing, alam niya lahat ng bagay. Oh, wala. Kasi in the beginning, God, ano ginawa niya? Created the heaven and the earth. And the earth was without form and void. Walang anyo. Walang ano sa yung lupa. Walang laman. Alam niyo kung bakit walang laman? Isaiah chapter 14. 12. Ipinulit ng ating Panginoon si Satanas. Kaya nandito po yung kadiliman. Ako nyo? Tingnan nyo. Ano ang na-create niya? Heaven. And the earth. Ngayon, bakit earth? Ang demonyo, naparito Galing sa langit yun, fallen angel na tawag doon. Kaya sobrang kadiliman. Walang anyo. Walang kulay. Wala. Madilim. Mula ibabaw hanggang ilalim. Kasi, nandun ang kadiliman. Verse 2. Ano sabi ng ating Panginoon? And with the Spirit of the Lord move on the face of the water, then God said, yung kadiliman niyo. Bakit po? Nagsalita yung Diyos. Yung Diyos na buhay, nagaling sa kalangitan, bumaba. Ang ginawa niya, nung nagkaroon po, and there is light, and God saw that the light it was good, and God divided the light from the darkness. Tinipay niya. Anong magata? Yung liwanag o dilim? And He divided the light, and He called the light day, and He called the darkness night. And the evening and the morning were the first day. 1 to 5 po yan. Yun yung unang nilikha niya. Ano unang nilikha niya? Wala pa mga stars dyan, wala pa. Tapos yung lupa nilikha niya. Grabe po ang paglikha ng ating Panginoon. Nagkaroon agad ng liwanag. Nagkaroon agad ng lupa. Verse 6. And God said, let there be a permanent in the midst of the water, and let the water divide the water. Permanent kalabakan po yan. Yung po ay recommend you, my co-pastor. King James ang babasahin nyo at saka yung King James. Para magkaunawaan po tayo. Kasi po, ang mga version ng Bible po ngayon, iba-iba. Yan nagtataroon po ng mga tayo sa GCNT hanggat maaari, King James po, para magkaintindihan tayo at nyo King James. Amen? Kasi masyado ng ang water, pero meron mga bago mapapabaw na po. Kasi kadalasan ang mga author niya Trinitarian. Ginagawa nila na yung Diyos tatlo.
Kaya parte sa pagbabasa po natin, kailangan po, meron tayong pagkakaisa. Para pag nangaral ako rito, tapos, pare-pareho tayo. At pag tayo po ay nakikipag-anuhan sa mga ibang religious leader, kadalasan na ginagamit King James at saka yung King James. And everybody say amen. Kasi malalayo na yung iba. Kaya mula yung 2024, yun na po yung reference ninyo. Kahit saan kayo tumayo. Kahit nakatanungin tayo, nakatinting tayo. Kasi yun yung mga original. From Aramaic, Hebrew, Greek, hanggang sa Latin, hanggang sa English, hanggang sa atin. Hindi si King James ang gumawa. Hari po siya ng England noong 1600. Siya po ang kinasangkapan ng Diyos para may print po yan. And everybody say amen. Okay. Kaya dito po, panalo na tayo. Bakit? Kasi paglikha ka lang, nasa liwanag ka rin. Ako siniwalay niyo yung kalawakan. Ako kumpleto ha. Kasi nasa 6 na tayo eh. Diba? Nasa 8 na tayo. 1 to 5, 6 to 8. Kalawakan. 9 to 13. Diba puntid ka, Pastor Alex? 9 to 13. Anong ginawa ng Lord? And let the waters under heaven be gathered together at one place. Diba? Tinipon niya yung tubig na galing sa kalawakan para magkaroon ng lupa, earth. And the waters that gathered together and let its dry land appear. Yun yung earth. And let the seas appear. Anong nilagay niya doon? And it bring forth grass, the fruit tree, the herbs, nilagyan na lang po yun. Hanggang 14. Hanggang 13 po yun. Okay, kompleto na yung Genesis chapter 1. Kompleto na ba? Nakompleto na po. Kasi, yung tao yung 27, kay Andrew kanina, nilikha ng Diyos ang tao, hindi nagsalita ang Diyos. Sabi niya, lumitaw kayo at natipan. Lumitaw at hindi. Pero lahat ng pangangailangan ng tao, magkaroon ng liwanag. Magkaroon ng kalawakan. Magkaroon ng mga hayop, mga halaman na pagkain nila. Magkaroon. At nakita ng Diyos, it was very good. Walang nilikha ng Diyos. But, nagkaroon lang ng bad nung pumasok ang demonyo sa chapter 3 ng Book of James. Kasi, ang demonyo ay demonyo. Subject siya. Cleaner po siya. Tuso po siya. Sinabi ng Diyos talaga sa inyo. Hindi nyo kakainin yan. Saging, alam nila eh. Hindi nila ginagalaw eh. Tinukso sila na demonyo. Kaya nandun yung pollen sa tao. Pero iba yung pollen ni Jen. Iba po yun. Kaya nagkaroon ng matitig. Makikita nyo. And the evening and the morning was the first day. Anong Hebrew calendar ng unang araw? Ang unang araw nila ay Advent. Tayo ng unang araw natin, 6 o'clock ng umaga. Sa kanila, evening. Nakuha nyo? Evening sa kanila. Yung unang araw nila, evening, and the evening, and the morning is the first day. And everybody say amen. Kaya, yung Sabado nila talaga doon, Sabado talaga rito sa tama. Amen? Yung talaga yung timeline ng zone line ng araw. Amen po? Yun po talaga. Kaya dito, napaka ng ating Panginoon. Kaya, pag na kayo mga problema, kita nga natin. May old covenant siya. Ano yung old covenant? Pag sinabing law, panahon ni Moses yan. Panahon ni Moses yan. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Law. Pag sinabing law, nakapanood yan yung 10 Commandments. Kaya pag binasa nyo yung 20 verse 1 up to, I think mga 14 or 17, yan yung 10 Commandments. Ang nagsalita niyan ay Diyos. Yung mga tao nakikinig lamang po. Galing sa bundok si Moses yan.
Yung nagbigay ng 10 commandments ay Diyos, kaya natakot yung mga tao. Kasi nagkaroon ng kidlat. Nagkidlat siya eh. Kaya tatakot. Kasi may pagitan po yan eh. Pag dumating kayo sa paanan ng bundok, ganito ang sinabi ng Diyos. Natin yung Moses eh. Sa bayan ng Israel eh. Pero kayo pagitan. Maligo kayo. Yung kasuotan nyo, magbihis kayo. At yung mga may asawa, kung siya sisipingan. Kayo katanan ng Diyos. Kaya nagbihis sila, natakot. Kaya ang Diyos, hindi na nangusap sa kanila. Moses, ikaw na lang ang namin. Kasi takot kami sa Diyos eh. Hindi, 15, 16, 17. Alam na nila yun, yung 10 commandments. Alam na nila yun. Matitibay na yan. Pero pa, 18 pa. Tapos inabili ng Lord yan sa lahat yung babayang Israel. And all, okay. Pagibasa? All the people saw the lightnings, the noise of something. Matras sila eh. Bakit? Nagsalita ang Diyos eh. Alam niyo yung 10 commandments? Ang tindi nun, ang Diyos ang nagsalita. Yun yung unang tablets na dala-dala ni Moses. Yung mga tao, nagbanal ito talagang nagsiligo, nagsipihis yan. Hindi tumabi sa tao yan. Pero nung nakita nila na nagkaroon ng kulo, kidlat, nagkaroon ng noisy, nagkaroon ng takakak noise o matrampip. Grabe po yun. And the mountain is fully. Hindi naman nagkaroon ng ito eruption Bakit is smoking? Umusog sa pangyayang and when the people saw it, they removed and destroyed Aparo. Katinag sila. Napatras sila. Ganun kabanal yung Diyos na kilala natin. Kaya igalang po natin. Amen? Kasi nagpahayag siya sa atin ng Diyos natin ay si Jesus Christ. Hindi lang pinahayagan yan. Kaya may mga Trinitarian nga May mga triune God yun. Amen? Ang akala nila, may right hand ng Lord. Wala na akong kilala ang Diyos. Ang Diyos na wala siyang kilala Ang iba nilalagyan ng kanan at kaliwa. Amen po? Kung revelation, isa lang ang trono sa langit, ang nakaupo noon, si Jesus Christ. Walang nakakilala sa Ama, sapagkat ang Ama ay Espiritu. Kaya tinatanong ng mga lagat ng ating Panginoon, you have always said to us that there is a Father. Pero sabi na mo, Father ang hinahanap nyo, I am the way. Sabi niya, ito na hinahanap nyo. I am the way, the truth, and the life. And no one cometh to the Father but o si Felipe naman, ay mo sinasabi na yung Ama, you are the Father that will be satisfied. Ang sabi ni Jesus Christ, ikaw nagsasalita. Ako na yun. Ano ba hinanap niyo? John chapter 6, ako ngayon pumagaw galing sa langit Ako ngayon buhay na tinapay Sino pa galing sa langit? Meron pa rin iba? Galing siya sa langit kasi pinagli siya ng Holy Spirit. Umira lang siya ng katawan kahit Virgin Mary. Para maaalay niya yung katawan niya, para matubos niya sa katawan. Para magmalik loob ang Diyos sa tao. Dahil sa kasalanan. Amen po? Kaya ganun katindi yung Diyos natin. Ang kaya omnipotent yan. Wala na question about it. Ano na? Okay na. Okay na yun. Old Covenant. Pag sinabing Old Covenant, Old Testament. Pag sinabing New Covenant, New Testament. Amen? Ano tayo eternal covenant? Ano yan? So, Hebrew 18, ito yung sinasabi ko kanina. The covenant that I will make with the house of Israel after those days, saith the Lord, I will put my laws into their mind and write them into their hearts, and I will be to them a God, and they shall be to me a people. Kung susunod po yun, wala namang tutulong sa kanila. Kasi nakaukit na. Isinulat na ng Lord Nilagay niya na sa ating mga isipan na siya yung Diyos natin. Kaya bihira po na nakakapagpahayag
na si Jesus Christ ang Panginoon Diyos. Amen? Kasi sabi mo siya, katabi, mapalat ka. Palat tayo. Pero kung nagpalat sa atin ang Diyos, wala namang tuturo. Bakit nakaukit na yan eh? Sa bukod Jeremiah, meron din po yan. Sa bukod Isaiah, meron din po yan. Okay. In the beginning, God. Na tayo, di ba? Eh, panalo na tayo. Talo-talo, kanina pa tayo. Yung precious ano, dati, yung mga nawawala ng pag-asa, nagtaroon ng pag-asa. Is there anything to hide from the Lord? Nothing to hide from the Lord because our God is a spirit. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything that was made. In Him was life. Nasa kanyang buhay. And the life was the life of man. Ang buhay na yan, ibinigay niya, liwanag sa atin. And the darkness comprehended it, hindi makakapilit at gawa ng kaaway o kadiliman. You can just rattle down. Katakan mo lang yan. Pinapos na ni Lord yan sa cross. Kaya sabi niya, 1 Peter, Lucifer, Satan is like a roaring lion seeking whom he may devour. Pag tumating ka, resist! Fight! And the devil will flee. Ganun kapangyarihan ibinigay sa atin ng Lord. The first is the dispensation of the law. That was in the beginning, God. Dispensation of law. At pag sa lupo, may natapat. Yan, naparusa. Pag hindi ka nakasunod-sunod. Sa tao, ipin sa ipin, buhay sa buhay. Kung ano yung ginawa mo sa kanya, kung tayo yun, babayaran mo. Yun ang dispensation of the law. Ando na tayo sa in the beginning was the Word. That is the dispensation of grace. Verse 12, ano sabi ron? Sa chapter 1 of verse John. Sa John chapter 1. Ginawa tayo. Yung mga mananampalataya na nalig sa Kanya, He gave Him the power to become the sons of God. Yun mo. Manalig ka sa Kanya, hindi ka mapapamig. John 3:16. John 1:12. Meron kang karapatan eh. You have the right to become the sons of God because you believe on the Son of the living God. Yun yung karapatan po natin. At ang matindi pa sa verse 14, and this word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, as only begotten Son of the Father. Ang tindi! Kosong siya. Yung kalwalatian ng Ama, nasa Kanya. Everybody say, hindi ka matatalo rito. Lagi kang panalo. Kahit na dumaraan ka sa kadiliman, at the end of that tunnel, there is still shine of sky. Meron pagliwanag. Hallelujah, yung liwanag na yun na tinitignan natin, nandun, yung liwanag na yun. Lahat tayo tumutan dyan. Amen po, yung ano sa buhay, kasama po yan. Yung darkness, tignan mo sa creation, iniwala niya ng Lord ng darkness. Pero mas matindi ang liwanag. Mas maraming nagagawa ang kabutihan ng Diyos. Ang biyaya ng Diyos ay sa kanan. Kahit na nagkakamali tayo, sa kanan pa rin ang biyaya ng Diyos. Dahil sa sobrang pag-ibig niya sa atin, marami para ng Diyos para paalalahanan po tayong lahat. Amen? Kaya ang sabi kanina ng prinsipa kanina, minsan yung pagpapala ng Diyos nakakalayo sa Diyos. Bakit po? Siyempre excited eh. Nabuhay na pero nung walang pagpapala, Panginoon, nagpapasok ito. Ang tindi ng panalangin niya, talagang humihigti pa yan. Inong nakuha niya ng pagpapala. Napunta siya sa another sphere of this planet. Nakalabas yung spiritual niya, parang sarap pala.
Sarap pala sa mundo ito. Di ba? The lust of the flesh, the pride of life. Di ba? The lust of the eyes, flesh, and the pride of life. The love of the Father is the first John. Ha? Siyempre, sabi ni Brother Andrew, Christian family, walang mura. Nung nakalabas siya, ipaniwanan ka. Iba yung sa labas. Ang daming mga mananampalataya na sinspire, Kristiyano. Pero nung naranasan nila ang buhay sa sanlibutan ito, hindi na sila nakabalik. Kaya please, book of Ezekiel, ginawa kang pantay ng Lord, I made you a watchman. God has a purpose. Ginawa kang mananampalataya, God has a purpose. Pinadalikan niya para ikaw ay gagamitin ng Diyos. The real key, ikaw, nasa iyo. Hallelujah, yung binigay ng susi. Wala na sila Peter, sila Pablo, nasa atin sa panahon natin ngayon. You must unlock your blessing to the king. Sumunod ka lang para mabuksan ka ng pagpapala. At the beginning ka, at the beginning is the word, in the dispensation of grace. Nasa biyaya na tayo. Habang sumasagana ang kasalanan, mas sumasagana ang biyaya niya. Sapagkat tayo po ay nabubuhay just shall live by faith. Ang mananampalataya po ay nabubuhay sa mananampalataya. That is grace by grace. Kahit pag ikaw ay nakalagpas ka sa dilim na yan, tumibay ka, tumatal ang iyong pananampalataya, naging malalim ang relasyon mo sa Diyos, lalo nagpapakilala ang Diyos kung sino siya sa iyo. Kaya acting din mo, rapture will take place anytime, nakanta ka, kahit tutulog ka. Yung mga nauna na sa atin, na mahal natin sa buhay, gigisingin sila ng Lord. Sabay po tayo, sila lang yung unang babangon. Pero sasabay po tayo, titignan lahat ng four corners of this earth. Hallelujah! Dakong Europe, dakong Western Asian countries, Arab, lahat ng buong mundo, titikrop ang kanilang tuhod at sila'y luluhod. Manghinayang po sila sa rapture. Makikita po nila yun. Nasasalubungin natin ang ating Diyos. If you want to say, ha? Gentiles po tayo. Hindi tayo Hudyo. Pero inuna tayo ng Diyos. Bakit po? Matigas ang kanilang ulo. Kaya niliyap tayo ng Diyos. Kaya may bilang lang ng Gentiles na papasok sa kanila ng Diyos. Sino gagamitin sa ulit panahon? Ha? 2024 na. Hey! Away! President! Ang dami sa social media ang gagaling. Very eloquent. Ang gagaling ng preacher. Very eloquent. But where is the real key? Where? Yung tinigay kay Pedro saan? Sa Trinitarian, tayo ito. No. Peter is one God. Paul is one God. Nakilala nila yung Diyos nila Moses. Ngayon si Kristo. Patunayan natin. Patunayan ng Bible. Who is Paul? Paul is a greatest persecutor. Paul is a lawyer. Law of the land. Anis the law. Pariseo po siya. Ang kanto ng Parisi. Ang kanyang nanay ay Hudyo. Ang kanyang tatay ay Griego. Pero siya po ay nag-aral sa kanan ni Gamaliel. Amen? Kaya, he has the authority and power to make havoc to the church of God. Para parusahan po sila. Well, in fact, he was one of the witnesses when Stephen, talagang dethrone ng stone. Talagang binato siya. Nandun siya. He was one of the witnesses. And when he was on his way to Damascus, another authority to punish the Christian. Para pupigil. Ano sila ng Lord? Nagulat po siya. Nagulat.
Nung nabulang po siya, nakasudsud siya. Lord, Saulo. Tinanong niya agad, sino ka ba nga Panginoon? Sinabi niya naman, Jehovah. Sinabi niya, God is, I am Jesus. Ako si Jesus na iyong pinag-uusig. Since then, that is the turning point of hope. Nabulag po siya, nangailangan siya ng gospel. At si Ananias, hindi si Ananias na ano yun, yung isang Ananias na propeta ng Lord na nagbapay sa kanya para ay magkaroon ng liwanag. Brethren, you are the light of this world. Sabihin mo siya katabi, ilaw ka sa mundo. Kasi binigyan tayo ng Lord ng buhay para magliwanag. Let your light so shine to all men. Kaya niyo yung liwanag niya na makita ng tao. Kahit hindi tayo perfect, sa kanila, marami tayong ginawa noon sa kahinaan natin. Pero at the sight of the Lord, sa ating paglilingkod at pagsunod sa harapan ng Lord, perfect tayo. There is only one perfect that is God. There is only one holy that is God. But we are going to holiness and perfection because we are obeying His instruction. And we are serving God with humility and with gladness. And everybody say amen. Okay? So, tignan nyo. Nagibasa? Gano'n katindi yung salita ng Diyos? Yan yung liwanag natin, yun yung merit path natin. Ano man yan, sa karawang totoo yun, yung direction po natin. 119, ano pa? Yung salita ng Diyos na nasa puso natin, na iningatan natin. Para hindi tayo magkasala. Kasi may tayo, may paggalang po tayo sa Diyos. 119 verse 18 and 20. Saan galing yung salita ng Diyos? Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Forever, O Lord, magpakailanman, O Diyos, ang iyong salita ay tinatag saan? Sa langit. Doon galing yung salita ng Diyos. Diba? 119, 18. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Tama ba yun? Kaya kung nangangaral kayo, kasama yung Diyos, yung Espiritu niya na dyan, ang tindi ng meron yun. Tingnan niyo yung ating Diyos, 100 lang. Yung Diyos na iba, isang click lang, 100,000, ano? Di ba? Mahirap talaga pumasok sa langit. Hindi talaga magugustuhan yung barkat. Hindi nila magugustuhan na si Jesus Christ ay Diyos, Panginoon. Hindi nila magugustuhan. Amen? Itinayag sa atin, hindi siya yung Diyos. Hindi mapatat ka. Wala ka ngayon, tuyo ka ngayon, pero sa kanan ka, sa ilaran. Okay. Ano pa? Tingnan nyo, langit at lupa mawawala, pero yung kanyang salita, hindi mawawala. Yung instruction ng Lord, lalo na nasa isip, nasa puso, ano pa? Kahilata? Talaga. Holy Scripture is the inspiration of God. Gusto mo maging perfect? Naniwala ka rito, lahat ng nakasulat from Genesis to Revelation. Inspired by God. Meron kang authority to what? O correct? Sis, Brad, mali ka. Ito ang sinasabi ng Bible. Tuwid natin. Kaya merong baptist ng tagal na. Nabot kami ng ilang sa oras. Pabaptize sa rason. Tagal na nila sa baptist. Ako baptist ka rin. Mahalagang baptism sa'yo. Hindi ka di-baptist. Tinanong ko anong baptism na ginamit ni Jadi Baptist. Hindi ka na. Wala pang palala doon. Baptize yun sa pagsisisi. Then na-convict sila. Amen po. Dalawa yun. Pamilya po yun. Nagkakarimele. Sino gusto magpastor sa baka? Sabi niya, saan kami ating bishop? Kasi
Kayong gagamitin ko. Amen po. So, ganun katindi yung hawak natin ang susi. Karamdaman ka, gagaling ka. Wala kang pera, magkakaroon ka. Yung negosyo mo, pag-crap na, ayusin lang yun. Yung relationship niya sa pamilya, mag-asawa, mabubulog. Bakit Matthew 27:3? Ito, yung gagawin natin. Kasi yung instruction ni Lord, nung nag-resurrect, iniwan sa atin. Tama? Yung susi, iniwan. Ang sabi ni Brother Andrew kanina, ano gagawin natin? Iligtas tayo. Binuo yung relationship. Pinagpala tayo ng Diyos. And when they saw him, they worshiped him at some mountain. Okay? Pag 18 yan, yung 18 and 19, going. Pero yung habilin niya. Ang ating Panginoon ay nag-resurrect. Ang alagad niya, nagduda pa. Sino yung mga nagduda doon? Hindi natin alam kung sino. Pero tinitiyak ko sa iyo, ang matibay pa na napalataya niya si Pedro. Amen? Kasi yung una pa, kilala niya na si Lord. Kaya hindi sila nagduda. Kaya nasa kanya susi. Kaya kayo, huwag kayo magdududa. Pag nagkasakit kayo, ay, bakit ako nagkasakit? Ano na kaya kasalanan ko? Pag-confess mo naman na natin. Ano rin yung ginawa ko? Yung pala, pinapatibay ka lang ng Lord. Kasi siya yung witness. Wala ka naman ginawa. Amen? Bakit ka naman nagtao sa buhay? Kung mayaman ka, hindi mo pa kayo i-handle. Baka, iwanan mo pa na ng palataya mo. Amen? Kasi pagka meron ka na, ayaw mo na pumunta rito. Kaya hindi mo kailangan. Kailangan nasa sumat ka na. Kailangan nasa class ka na. Kasi class A ka na eh. Pinagpala ka ng Diyos eh. Nakalimutan mo na, pinulot ka ng Diyos sa class B. Dinibilag ka ng Lord, nakalimutan mo na. Bakit? Naghanap ka na rin ng class A na Jesus Christ eh. Amen po, si Jesus Christ pinaganak sa sabsatan. Si Jesus Christ nag-ministry siya at the Spirit of the Lord is within me. Ang sabi niya, nung binasa niya yung scroll, bakit? Para yung mga captives, palalayain ko, at yung poor, let the poor, yung good gospel to the poor. Nandun yun eh. Ang mabuting balita ay para sa mga mahihirap. Tatandaan nyo, mahirap pagarian ng mayaman. Kaya pag yumaman ka, nakasama mo ang Diyos, mapalad ka. Kasi pag yumaman ka na hindi mo kilala Lord, mahirap kang pagarian ng Diyos. Si Jesus Christ nagsabi niya. Kaya pag pinayaman ka ng Lord na ganito, huwag mo naman kalimutan si Lord. Kahit na gano'ng kayaman mo na, ay babalik ka, hindi magbago yung pagkakilala mo sa Lord. Ang kaso, nagbago kasi yung mukha ng yaman ng bundong ito ay ang tindi. Mas matindi pa sa Diyos. Kaya maraming nalilitang. Ang tunay na kayaman. In the beginning, God, in the beginning, was the Word. Okay? Dito na po tayo. Pag sinabing number 3, dispensation of the Holy Spirit. Dispensation of the law, dispensation of grace, ng panahon ni Kristo, at hanggang ngayon. Ngayon, tayo po, Gentiles, dispensation of the Holy Spirit. If you have the Holy Spirit, you have the power of God. Pag sinabing holy panan, hindi ka nagawa ng kasalanan. There are two kinds of baptism, baptism of water and baptism of the Holy Spirit. Kaya ngayong mga worker na nandito, pag hindi pa kayo baptize ng Holy Spirit, kailangan magpapaptize kayo. Kasi yun yung kapangyarihan ng Diyos. Para magkaroon tayo ng boldness to witness. Boldness to preach. Boldness to heal the sick, and if we lift our hands unto the sick, they shall recover. Limang size po yan. Ng mananampalataya, 16-15 ng Book of Mark. 16, 15 to 16. And these shall follow them that believe. Ano yun? They shall speak in tongues. They shall cast out demons. They shall lead the hands unto the sick. They shall recover. And if they take up serpents and drink poisonous things, it will not hurt them. Di ba yun?
Ang tanong, bakit hindi sila kilala ng Lord? Kasi may 21 naman. Sabi na, pangalan mo na, kinamit namin. Miracles Lord, kinamit sa isang water. Di mo kayo kilala! Layas! Hindi ka hindi. Sino kilala ng Lord? Sino? Yung sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ano ba yung kalooban nito? Kilala mo na rin isa. Kilala ba natin? Nabaptismo ka sa pangalan. Meron tayo seal, Book of Revelation, Jesus Christ, 666. Pag nabaptismuhan ka sa pangalan ni Jesus, isinuklog mo yung damit. Ha? Kaya hindi ba ayaw magpabaptas? Anong dahilan sabi ko sa YouTube ko? Anong dahilan bakit ayaw nyo magpabaptas ni Jesus? Sabi nyo, kaligtasan si Jesus Christ, kaligtasan. Bakit ayaw nyo magpabaptas? Sa pangalan ni Jesus. Saan pa kayo nalita? Pag nangusap ang Lord sa inyo, sililis ka. Meron ibang sabi. Kaya hindi ako nasasama sa salita ng Diyos. Kahit na mag-preach. Hindi ko pinagsawaan. Kasi salita ng Diyos. Mapalad ka kung hindi ka nagsasama. Ang mahirap, hindi pinagsasawaan. Amen po? Yung early church, si Apostol Pablo, mga aral yun, hapon, nag-aras ko sa madaling araw. Hindi naman natin ginagawa yun. Amen po? Kaya tinatanong ko, ano na ba ako? Isang oras na ba ako? Wala pa, di ba? Wala pa. Kasi, nasa chapter 10, something pa lang tayo. Hindi, 1, 2, 3, 4. May conclusion ako dyan. Yung una, dispensation of law. Pangalawa, dispensation of grace. Pangatlo, dispensation of the Holy Spirit. Pangapa, ito yung panahon natin ngayon. Ano? Okay. Why in the beginning? Ito yung conclusion na. Ito na ba? Okay. May basa? Therefore, if anyone in Christ is in the creation, things are before, things are without. Diba? Tapos na tayo dyan. Tapos na tayo dyan. Pero may gusto tayo tapusin na hindi natin natapos. Diba? May gusto tayong baguhin sa ugali natin pag-isip at pagsasalita at blessing kung ano man yan o karamdaman kung ano man yan. Diba? Kasi in the beginning. Para makumpleto ka kapatid at tumibay ka, in the beginning God. In the beginning was the Word. And in the beginning was the Holy Spirit. Tatlo po yan. Pag yan pinagsama-sama mo, kahit ano pang bagyo na darating, ang tibay mo. Everybody say it. Pag sama-samahin mo ng tsunami, earthquake lahat, ikaw pa rin. Yung pananampalataya mo ang nangihibabaw. Bakit po? Tatlo naman yan. Yung pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Yun ang kapital natin, pananampalataya na may pag-ibig, pananampalataya na may pag-asa, pananampalataya yung panalangin mo, manampalataya ka, makakapagod. Amen po? Conclusion tayo. Good. Diba? Ito. Sige po. Sige basa. Saan tawag ka ninyo sa atin? Hindi lang yung galit. Hindi lang yung action, pagkatao. Ano yung pag-isip? Ano raw? Ano yung knowledge? Ano yung wisdom? Where is the knowledge? Word of God. Did you meditate His word day and night? Remember, there are 5 hours every day His word. Ano yun? You must read, you must research, you must research, review, remember, and reflect. Study to show thyself approved unto God, the workman needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kaya tama yung pangangaral mo. Dividing, hindi ka nagkakamali. Agad, kasama mo Holy Spirit eh. Amen po? Ang hirap kayo magturo. Hindi madali magturo. Ano sabi ng Power James? Huwag yun na saan yung pagtuturo. Pag may gift ka na magturo, ibigay ko kayo kasi sisingilin din yan sa atin.
Ito yung knowledge. Dapat nandito na yan. Ano sabi ng Yahshua at Itanay? Did I not have commanded you? Be strong and of God shall reach. You mean that? Hindi ka matitismaya. Why? Because the Lord is with you wherever you go. And this book of the law shall not depart out of your mouth, but meditate therein day and night. Day and night. And observe all the things that all are written therein. Then you have a good success. Our God is good. We are good because our God is good. Kasi we follow holiness. We follow His commandment. Kaya, you have a good success. Hindi ba success? Result is, welcome, my good and faithful servant. Welcome to my kingdom. Enter and rejoice. That is a faithful servant. And everybody say, tapos na ba? Alam niyo may kwento. Press. Ako sa si Boy 2024. Yung mga magagandang bagay na 2024 2024. What is 24? 12 tribes in the Old Testament. 12 tribes in the Old Testament. 24 elders worshiping God. Day and night. Precious time. Meron isang manginginom. Basa ko po ito sa deliverance. Nakasagasa po siya. Kasi manginginom siya, hindi kilala. Nakulong po siya. Nagdusa siya sa kulungan ng 12 years. Sa kulungan, merong nagbabayang estado. Hinilit niya na siya makarinig ng salita. At nung nakarinig po siya ng salita ng Diyos, nagtig ang kanyang tanda. Umanggap siya sa atin. At nagpasimula po siyang mag-grow sa pamagitan ng kababasang kapapanlain ka. Kapatid. After 12 years na nailabas siya lumayan. Alam niyo kung ano ang nilipirta. Yung pamilya at sa kasama. At tinigil na siya ng damage, pinaranan niya, humingi ng patawad. Dahil sa sama ng loob ng pamilya, nakita nila na yung kanyang paghingi ng pagpapatawad, nakita nila talagang galing siya. Tinanggap ko nila. Amen? Kasi pwede kang magpatawad na, ay, sige, pero nandun tayo. Ang hirap kaya magpatawad. Hindi ko madali. Hindi ko madali. Pag nasaktan ng tandaan ko, kahit na Kristiyano ka't manggagawa ko, yan ang ipagpipray natin sa ayusin yung namin sa kanila. Nasa Colossians, kailangan ma-refresh mo tayo. Lahat po tayo may pros, may kanya. Yes. Ang Lord ang nahawa. Amen po.